Yung hapon, may hapon ni mo, boss. Kasi mong ipamati. Likod, parang di ko krok ng bugat. Sakit ang likod. Kaya, oo. Dili ka. Di ko kar sa bugat. Kaya sakit siya. Sakit iling. Sakit ilingi. Ang sa pagyat? Mga pasmo. Pasmo sa? Ito. Pasmo sa kusog. Ano? Nagabasa day ka? Ngayon panahon, kang magbiyahe ko sa una. Init, pabot na lang. Ano yan? Sige. Sinawilan sa Malinaw? Ayan, shout out sa taga Sinawilan. Sinawilan, Digo City. Digo City. Ano? Sinawilan Matanaw di ay. Sinawilan Matanaw Davao del Sur. Sige lang ko. No? So, shout out sa taga Sinawilan Matanaw. Ayan, nasi Sir atong tabangan. No, yeah. Na-interrupt kay na emergency kanina. Na-disgrasya sa motor. So, gikan po din na-disgrasya sa motor. Gapon. Dugay-dugay na to. Mga... Karon? Mga kuha na. March, April, May, June, July, August. 5 months, gikan po din na disgrasya. Hasta paita. Hinay-hinay, tagpadagan na. 40 lang. Hinay kayo. No, sa tatabangan si Sir kasakit niya ang likod. Niya pumualsa siya. Dili sa kakuan kasakit kayo. Niya, sakit po ilingi, no? Niya. Shout out sa kuha mga subscribers. Thank you so much, no? Sa inyong pag-subscribe, sa inyong pagsuporta sa kuha. Maraming salamat niya. Sa akong mga viewers, thank you for watching my YouTube channel. Special mention sa Thailand, Malaysia, Indonesia, Saudi Arabia, Japan, Australia, of course, ang Taiwan, nagpa-shout out po, no? Thank you for watching my YouTube channel niya. Kung bago rin mo nag-able, karon pa mo nakakita sa akong YouTube, subscribe na mo, para updated mo sa ako ang ginahilot. Pwede mong comment, like and share, no? Niya. Na ako'y Facebook, ganahan mo. Eric Hilot ang Binisaya. Yan. So, maghilot na ta ha. So, shout out sa taga Sinawilan, Matanaw, Davao del Sur. Sige. Hello ta sir. Mana ni mo shirt? Na shirt na o. Sayal. Sayal. Ako din nagpapos. Kana may shirt? Gapo na kay magkuturo tara. Hindi na maglisod si madam. Hindi na maglisod si madam. Magkuot. Sino man itong nag... Okay ka na, boss? Uso kamay, boss. Kamay lang. Kamay, mama. Stop! Luton ka boy. Nasa diluton ko yung lubot. Bakit nga rin po ang magson ba? Bakit nga rin po ang magson? Bakit na, halin na yung magson. Nalaban na sa Magson. Nakalaban na magson. Cebu product na siya. Walang kalit sa Magson. Mahal. Tres na lang. Hindi ka na Cebu. Ha? Ayun lang kung makasudit na ang bagulkan. Ayun ang bagulkan kung mapilit ka sa tulong. Ay, nagsisaysig. Wala ko biya tarong lumalit sa bag. Ito yung pamitong ganit. Ganado na lang ko ah. Ha?
So, pag wasabi ha, palita. Oh, mas mama. So, baka kauban kapatagan ko yun, no? Hindi ka rin ibig. Hindi ka ang cellphone. Ang tutoy. Tutoy, di ka. Kaya naman. Okay na. Oh, suga. Ito sa kubalay. Ah? Okay. Ito ganyan siya. Sailot na ka. Sailot. Tidak siya. Nasalit na. Sabi matutuko sa lawas. Abot na ba? Ikan pagka ginapunta dyan nilo. Natukoy ito karon. Itong bagko kay ganina. Nakaw. Niagi. Ito bag. Mamanggay ko rin. Dito mabutong alas 3. Ilutong na ka. Check ka niya. Butak. Hindi ka ito mabutong. Malampas ito. Ilutong ka dito. Anak, nagawa naman sa time. Balik na siya. Alas 7. Sakit pa diyan ko daw. Ngayon gusto dugayon ba? Magaghan man ko daw dugayon. Dugay yung pahilot. Dugay naman ka na. Wala hilot. Hmm. Ay atong ba pag-disay, pahilot naman. Di lagi siya satisfied. Kaningita siya sa hilutan. Kaning busy kaayo. Kulangan siya. Nato niya ato dito. Yeah. Diba, Santa Maria raw siya. Yeah. Nice mo. Naputong sa ina na mo. Ilang kuya. Lutong ka kaya. Ilut ako siya. Gabi, ana na yung siyobi. Hindi ko magpapatagan. Akong anak, itulig gahapon. Kasi mo mo, akiman, ako yung ngutin, bahala ka. Ah. Awa dyan, gabihan ha. Gayon yung pahi.